In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Weddings today. Here in our parish, we have many baptisms. Kanina may binanyagan pa ako. Kanina din sa clock may nabinyagan ako. In ordinary days, we have weddings, baptism. Marami pong binyagan dito sa parokya natin. Napansin ko, sa dami ng mga binibinyagan ko, many of the parents are not married sacramentally sa simbahan, even civilly. Bukas, mayroon tayong mass wedding. Kaya medyo nakayos ng konting simbahan natin. 11 couples ikakasal po natin. At least, hindi na ganun kasel ang kamukha na sa pandemya. Before the pandemic, nagkaroon po rin mass wedding para sa mga aita. Sa mga aita naman. Pero this time, we are planning to have regular mass weddings. Yung next schedule, June. Kung gusto niyo pong magpalista. And another batch will come. Hopefully, we'll have more weddings like this. Pangarap ko po, eka muda ka labibinyagan, mas pangarap po, dakala naman ikan akong kikatamong kakasal. Many might be discouraged from getting married. Siguro yung iba gusto magpakasal, pero kumisan mahina ang loob nila. Kasi maraming preparasyon sa kasal. Sa totoo lang, sa tingin ko, bilang pare, sa dami ng ating mga preparasyon, siguro yung kasal, isa sa mga pinakamaraming checklist, pinakamaraming preparasyon. Kaya nagpari na lang po ako eh. pero po sa kasal, mayroong birth certificate, baptismal certificate, mayroong seminar sa simbahan, may seminar sa gobyerno, may wedding license, marriage license, mayroong CINOMAR, Certificate of No Marriage. At saka, wala pa po doon yung pre-cana at saka yung confessions. Tapos, meron din pong, siyempre, preparation sa reception. Maraming detalye din yan. Invitation, and so on. Kaya siguro, umisan, marami yung halos hindi sila nakahandang magpakasal because of this tedious preparation. Ang ating simbahan, tumutulong sa ganito. Kami na po yung hahanap ng government official na tutulungan sa mga papel nila, mga licenses, tsaka CINOMAR, para yung mga mag-asawa hindi mahirapan, lalo na pag nagtatrabaho na sila o may mga anak na sila. Sounds complicated with the requirements, the time needed, and even the cost. Pumisan yung iba, napapaurong dahil sa gastos sa kasal. Kumisa naman kasi, yung ibang kasal, yung napapanood natin sa TV, yung nakikita natin sa magazine, yung nakikita natin sa Facebook, kumisa nakakanervis yung kasal. Kailangan nasa restaurant, kailangan puti yung kotse, dapat maraming bisita, kumisan magarbo. Kaya nga, kung wala siyang budget, parang na, they will have second thoughts. Or they will have a lot of time to prepare for it. However, I noticed ngayong pandemya, in the past 2 years, many weddings are more simple. Napansin ko po ngayong pandemya, mas simpleng mangkasal. They have less visitors. Siyempre, pag konting bisita, mas konti yung gastos, siguro. They are less pompous, hindi masyadong magarbo, simple na lang. At usually, yung mga bisita na lang, yung pamilya and their immediate friends because of the safety concerns due to the COVID-19. Only the essential family members, we have less sponsors and less entourage. Kung minsan nga, kinakasal ko, isa na lang yung veil sponsor, cord sponsor, at candle sponsor. Isa na lang, isang part. Kumisan siya pa yung best man at saka yung
yung maid of honor. Parang wedding today, because of the pandemic in the past 2 years, they were trimmed down to the essentials. For me, this is a good thing about marriage in the church, which is at the same time both sacramental and even a legal bind. There's no need. Take note. Pag kinakasal ka sa simbahan, hindi na kailangan magpakasal sa sibil. Kasi kaming mga pare, we have the license to solemnize both civil and sacramental marriage. Kaya parang gastos na lang, nagpa-civil wedding ka, tapos pupunta ka pa sa simbahan, another wedding. Ang ebanghelyo natin ngayon ay tungkol sa kasalan, sa relasyon ng mag-asawa, na binibigyan ng matibay na grasya, hindi lang po sa mismong kasal, kundi sa kanilang magiging buhay. What God has joined together, no human being must separate. Kasi ang ating kasal, hindi lang po kontrata. Ang kontrata kasi, meron tayong engineer dito, engineer. Sa kontrata, meron kayong expectation. Halimbawa, engineer, pinapagawa ko ng building sa'yo. Yung building na pinapagawa ko, 10 million ang building. Gusto ko in 1 year, deliver mo ganitong specification. Pag more than 1 year na, wala pa yung building. Yung specification ko, hindi mo na napakita. Lagpas-lagpas ng 10 million yung nagagastos ko. We can cut the contract. We can cancel the contract. Because you did not deliver what I expected. Dahil hindi mo binigay yung aking inaasahan, ibinigay ko yung akin, parte. Pwede nating tanggalin, cancel our contract. Kumisang nagkakakasok pa sa ganyan. Pero sa mag-asawa, hindi lang po kontrata. Kasi sa mag-asawa, kung kontrata lamang ang ating relasyon, baka marami na po yung hindi nagtagal. Bakit po? Halimbawa, sa kasal, ang lalaki, ibibigay yung aras, yung coins, symbolizing their hard work, their resources, ibibigay ng lalaki. Ipapangako ng lalaki, I give you this array as a pledge of my dedication to your welfare. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Eh kung darating yung panahon yung lalaki, nagkasakit. Eh kung pag tumanda na sila, yung lalaki, hindi na malakas. Wala nang maibigay. Kung kontrata lang yun, tapos na. Di ba? You cannot give your part. Then we're done. It's not a contract. It's a covenant. We can go beyond the specification of the law. Kasi ang tanong ng mga pariseo, is it lawful for a man to divorce his wife for whatsoever reason? Ayon ba sa batas ng lalaki pwedeng magipaghiwalay sa babae? Sa kanyang asawa? Si Jesus hindi niya sinagot ang tanong na yon. Because Jesus would see the relationship of the husband and the wife beyond legality. It's called love. Pagmamahal. Kaya nga po, bukas, napakasaya kong ikakasal ang 11 mag-asawa. Meron po sa kanila 22 years nang magkasama. Meron na sila 4 na anak. And some are just young. And I'm very happy that tomorrow they will experience the grace of God in their life. Not only the civil part of their marriage to be legally binded together, but sacramentally, beyond the contract of the law, is the love of God that is eternal and faithful and forgiving. Sabi po ni Pope Francis on marriage, nagsalita po siya, sabi niya, it's not about the dress and photos, it's about the mission. Pope Francis said, marriage is more than a wedding ceremony. The flowers, the dress, the photos. Pope Francis said in this weekly general audience, but marriage is a participation in the mission of the church. Men and women courageous to carry this as the treasure in the earthen vessels of our humanity.
are an essential resource of the church as for us, for the whole world. Ang mga taong nagpapakasal at nagkakaroon ng pamilya ay may misyon sa ating simbahan at sa mundo. Ito po ang panalangin natin. Ipanalangin natin ang kakasal natin bukas at ang lahat ng ating mga kaibigan na sana they will receive the joy and the blessing of their married life. We pray for them and we pray for God's grace upon all of us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.